Ni inang nakada kagaya mo. Ang tulungan ka na. Sino nang nandito gamin? Tatakala ka sumangpet, bumtakti, sarat nuangan. Kasi no gamin nang nandito, inang nga siya. Oray pa, kita bisitam ko ma. Kwa, suda Namon, kastalatag, obraim mo, kastalatag na ayun na. Inang nakaturog na pa. Awang bibiyang ko. Di ka nila mabain mo. Dati kung kunak Ako nga pagan, ano na dito. Kita man tinala saan eh. Tep-tep pala nyo mga datang iwa yun. O kininam nilutog, tupay tangiwa, kwam. Mga mabalin ang nga kanay nga kasta ta kabapay. Ganahan nga mabaling, agkarayawid ka, kita tao dito. Among pa nung sino, kita nga tao. Inang gagayim ko dagita. Oray pa. Nga. Makadamdama, dati agpatpatay ditan. Ni inang nag-OA kayo nga talaga. Makadamdama, sindikato. Agsinsindikato ka nga talaga. Agsinsindikato ka. Anak katawaan. Na, makabutang ta itsura mo. Ni inang, di kayo Kita ang mabain. ta itsura ni marunrunot kan. Pati karkaruba ka mangagda. Uray pa yung mga adan sa ubraan nga madin. Nyay ko maubrag nga maday. Adan sa ti grupo mo, ti sindikato. Nyay ko Magagkanyam. grupo di sindikato. Rumwar ka lang tatangarabi eh. Bagbagak kanyam. Pilayon ka. Ina nakabadbadi na kita nga words mo. Anak na sungbatan, ipalapal ko kanya meta. Hanggang rumwar ah. Nam.